Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Today, mag-unbox tayo ng Airbed. Ang size nito is double. Double size na Airbed. Oh, ayan, kasama ko ngayon mag-unbox si Lian, Kyle. Wow! Kumakaway pa. And, uso ka dito, Theo. Si Theo, Zakari. Mga pinsan ko, mga babies. Meron talaga kaming airbed, kaso nabutas. And ngayon, wala kaming mahigaan. Kaya in-order ko to ng Thursday, tas ngayon, Saturday. Nadidistraw kay Lian. Tapos ngayon Saturday, dumating na siya. Ang bili ko dito is 700 pesos. Yung dating binili ko na airbed, is separate ko binili yung pump niya. Pero I think, eto meron siyang kasama oh. 700 pesos, nandito ako ngayon guys sa Pangasinan. 700 pesos, kasama na yung shipping niya. Tignan natin sana wala siyang damage. Ito na yung bubble wrap niya. Kasama niya na pump. Ang laki nitong airbed. Pero na kaming pump eh. Pero maganda at least dalawa. Ayan, meron siya iba-ibang size. O, diba free? Hindi ko alam na may free. Actually, hindi ko alam na may free pump pala yung order ko. Ay, di kuryente siya. Ay, isasaksak mo siya. O, di mas madali kasi hindi na natin... Oo, bubombahin. Ayan. Pavillo, ayan. Bestway. Ang tatak nito is Bestway. Alela. Happy New Year! Ito na. Tada! Game na, i-ano natin. Saan nilalagay yung ano? Saan yung bombahan, Teo? Hanapin mo nga. Bombahan? Ito pala. Ay, dito, baligtad. O, dapat dito sa kabila. Line. Kasi nandiyan yung saksakan. Ito yung ano, saksakan niya. Tapos, paano ba to? Hindi din ako marunong. Ay, ito atak, ganito. Kabit mo. Kung ano yung kakasya. Ayan, napakita natin. So, meron siyang tatlong iba-ibang sizes. Dito ba ito? Ito masyadong maliit, so hindi ito yun. Palaki ng palaki. Feeling ko ito. Try natin. Parang ang hirap naman ito. Tayo, ikaw maghawak. Tapos isasaksak ko. Ikaw magawak ganun. Tita! Tita, ang naman to? Iba kayo ito. Hindi. Masyadong maliit. Ay, ayun ba? Sige na nga, try natin yun. Tama ata si Theo, ito atang maliit. Tayo ka na mamamalit? Hawakan mo ah, sasaksak ko. Ngayon, ang layo. Lapit natin. Okay, game Theo. Pinagawa sa bata. Bakit tayo na masaksak?
pa. Malambot pa. No, Teo. Ay, malambot pa. O, isa pa. Teka lang, huwag mo muna bubuksan. Yan, lapit mo. One, two, three, tanggal. Ang galing ni Teo, Apir. Ang galing ni Teo, Boy Scout ah. Okay, try. Try. Okay. Pwede na? Tignan mo nga dito. Oh. Sakto? Ay! Handa? Hindi kasha. Kasha to dati ah. Hindi ah. Ay! Diyan sa kabila. Ang foam pala namin dito, yung foam namin nila ni Ate Lot. Apple. Ba yan, Phil? Diyan.